Yan, so welcome back po sa aming channel. And cheese! Yan. Yan, nandito kami sa Ashley. Bali, nasa parking pa lang kami. Papasok pa lang. At spring na. Yan, itong second day ba? Third day ng spring? Third day. Parang third day ng spring dito sa Canada. Yan. Nag-aagaw ang lamig at init. Pero wala pa akong nararamdamang init. Katabi nga natin, no? Bakit? Oh. Snow pa. Snow. Pero tingnan mo ang parking lot. Diyan kasi nila inipon yung snow. Pero ang parking lot, pakita mo dad, like akala mo hindi malamig sa labas. Dito, pa-fake lang. Diyan sa part 9, walang snow. Pero pag dyan, nasa gilid lahat yung snow. Pero yun nga ang sabi, huwag tayo magpapalin lang sa ganitong panahon. Kasi ang spring minsan talagang inuulan pa tayo. Snow pa din naman. Yeah, snow pa. Tapos halo kasi, snow ulan. Pero sa Canada. This week, wala naman. Kaya, pero malamig, negative 8 ngayon. No? Then, shout out nga pala po dun sa mga nanonood sa amin and sa mga nag-subscribe sa amin. And thank you sa mga bumabate ng congrats na nakabili na kami ng sarili namin. No? Nakabili ng aming unang pag-ari dito sa Canada. Yan, condo. Yan. At may mga nagtatanong kung magkano, kung anong trabaho namin. Yan. I-comment na lang namin dyan sa... They will make another video about it. Mag-video na lang tayo ng... Kasi hindi kayang i-comment lang kasi dapat may explanation. So yan and I'm really excited about that video. So yan pasok muna tayo Pakita mo Ashley. Ng Ashley. Dito to sa Stonebridge. Yan. Ashley. Off your phone. Okay, we'll off our phone. Kulit na ni Isabel. Palubat ng aking phone. Yan, tara. At bago pa malubat to. Oh, I was gonna do this, but I forgot he's not Filipino. We'll just look around. Yep. But come on. And I think the first sectional that we ordered didn't fit through the doors. So there were like damages on the wall. so some fireplace kahit vegan daw. Ano ni? 549. No, dai pa kabali ini. Hindi pa kasali yung painit. Yung TV stand lang yan. Kasi nandito kami gawa ng titingin kami ng sofa talaga. Sofa namin. Sofa talaga kasi wala gusto ko. Kasi yung ginagamit namin dun sa condo yung sa apartment pa namin yung itim na yun, saan mo nabili? April, tsaka si Realtor na. Ayun nga pala. Yung paglipat namin sa kanila galing yun. This is nice, no? Pero pero Papa, this I know. It's beautiful daw. Gift for my room. What did you say? One is gift for my room. A gift for your room? Which one? This one? Yeah, you like that one for your room? Yeah. Ayos ka talaga, Bella. May naalala ka dyan? Mahal din pala 1.9. Doon sa loob ng apartment namin ganyan. Oh my God. Ganyan. Mahal din. Mahal din pala. No, Daddy. Lahat na. So it's mura. Mura, 1.8 kasi magkasama na. 2,000 din, no? You're bored? We're looking for you. Mura na yun pa kasi magkaiba. Set na. Kaso pag nasira ang isa daw dyan, papalitan mo lahat. Tatapon mo. Yan ang pangit dyan. Kung nasira lang yung yung washing machine, yung sa taas naman hindi. Ay, palit lahat. Hindi ko sinasabi. Mga ganito mahal. Halo mama baby. Kaman Isabel. Ang taas naman. Ang taas. Hindi, sa room ni Isabel, yung lang. Single lang? O double? Single lang. Pag maliit lang naman yun. Para yung katawan na yan. Nga, may mga remote pala to. Yung ibang kama may remote. 3,000? 3,200? May tax pa. Mga ilang overtime to. No. Kung nakaya nga natin doon sa kama natin ngayon.
hindi makadecide si Joanna kung alin ang kukunin. Halos kasi lahat maganda. Ito kasi hindi naman pwede kasi leather yan. Yan, mga sofa. Mga leather na to, medyo masakit na to sa bulsa. Mga yan. Nasaan na kaya yun pati? Where's mama? Dito kasi sa Ashley meron na kaming kilala si Rakesh. Isa sa mga associate dito. Yan. May contact number na kami sa kanya. Tapos sinasabihan kami kung ano yung mga sale. Kaya kahapon kinukulit na kami ng kinukulit. No baby, na duman na daw kami. Kasi nga meron ata silang deal na maganda. Kaya hintayin ko lang si Joanna, ewan kung asan. Iniikot na tong buong Ashley siguro. Itong Ashley na to dito to sa Stonebridge. Sa kabila nito yung Home Depot and yung Walmart. Yan. Parang ito yung table na nakuha nila kuya sa bahay nila. Ganda to. Magkano to? Walang presyo. Ay! Ito. Oh, yan. Mahal din. Pero maganda. Ha? Ha? Okay, good. Yan. Ito kasi mga leather to. Hindi siya leather pa. Ewan ko anong tawag dito. Love seat. Love seat ata yan. Hindi. Sunod namin bibilhin ay kama. Dito na rin ata kami kukuha o maghahanap sa iba. Pero yung sofa dito namin kukunin. Ganda rin to. Yes, again. If you want. I like it. I've been looking around. So, ito yung napili ni Mrs. Magandang deal. Yeah? Asa yung deal? No. Was that okay? No, that's okay. That's my manager. Okay. Oh. He was like, oh, well, I'm the manager. I think Okay. this one. And just apply here. Start. Yan. Yeah, English. English, of course. And apply online. And free delivery na. Sila pa magsiset up sa apartment, sa condo. Yan. Yan, so hindi na masama, ano? Easy. I'm coming. Yan. Ito kasi ay clearance, no? So, ano ba? Discontinued na talaga pala. Last na pala ito. Pero, ang sarap. Pero ang sarap talaga. Oh. Yan. Doon si Mrs. Ikaw busy maghiga, ako busy magbayad. So, siya sa finance. Ako driver. Yan. So, magkano to? Magkano? 2699. Yeah? Kuya, dali nagtutuko sa kuya. Tama ba? Yan. 2699. Tax included na? And Delivery? Tapos mag-set up pa. Tapos mag-set up ka ng Ashley card. Yan. Ano ang gross annual income? She likes it. You like it? You like it? You like it? What's next, huh? When a pillow Huh? is in front of me. Oh, kasama na pala tong pillows. When the pillow Apat is yan. in front of me. Oh, kaya ayos na. It's feathery. Hmm? You like it? Feel na ni Isabel eh. To get tested, so I will wrap it and put it. Okay, I will. Itong mga unan, dadali na namin. I-deliver nila next week. Yan, by Tuesday ata. Mommy? Si Isabel, talon ng talon. Kanina pa dito, talon ng talon. Yan. Kung may pirma si Madam. I'm growing like a growing like a boss. What's that? Bel, ano nangyari sa buhok mo? Hawakan mo si Isabel. Static yan. Ano? Kuryente. Ano na? Ano sabi mo? Kuryente. Kuryente.
So, yun nga nabili na namin yung sofa. Hindi pala yung Rakesh. Makesh. Magesh. Ano ba yan? Magkakasound kasi. Magesh pala yung pangalan ng associates. Yan. At kung kayo ay mapadpad sa Ashley, hanapin nyo lang siya. Tapos yung manager. Sino yan? Pangalan ng manager? Yung store manager nila. Yan, siya rin yung nagbigay ng magandang deal sa amin. Kasama yun, 2,699. Tax included na yun. Tax included, tapos yung delivery fee. Yung delivery fee kasama na doon. So, i-deliver sa amin sa Tuesday? Wednesday. Yung totoo, andun ka ba? Hindi, nandun ka sa busy. Habang ako busy mag-isip ng bayarin, busy silang mag-enjoy dun sa sofa. Talon ng talon si Isabel. Yan, at kami ay pupunta naman ng Canadian Tire. Kasi may isa sa uli kami. Yan, dito. Dapat computer table, kulang yung parts, kulang ang tornilyo. Tapos naka-sale kasi to, clearance na. So kaya siguro ganun. Isa pa yan sa mga gusto ko dito sa Canada. Ang pagre-return ng gamit is as long as you have the receipt, mabilis. Tapos syempre kung na-meet mo yung requirements. Sa Home Depot nga, kahit wala kang resibo basta alam mo yung kung anong ginamit mong card, alam nila yun. Let's go. So let's go muna. Punta na rin kami ng Canadian Tire, tapos yun. Actually, ang daming ganap. Umuwi muna kami kasi may binenta ako sa marketplace. So, meron si Isabel. Lahat ng nabibenta ko sa marketplace is for Isabel. Meron siyang $40. $40. Yung maliit na cabinet na 2 feet. Binenta namin yung maliit na cabinet. Binenta na namin kasi hindi na rin nagagamit. Okay. Okay, so yan. At tara na sa Canadian Tire. Yan. So yan ganyan lang kadali magbalik ng item dito sa Canada. Tatanungin lang kung ano. Hindi na kasi nakakaya din sa customer service Yan. Wala nang madaming daming requisitos pa kung ano. Sabihin nyo lang yung rason kung bakit nyo isasauli. Sabihin nyo ayaw nyo or missing parts. Sabi ko impossible to assemble. Yan. So, yun naman kasi ang ginamit ko doon ay yung yung points sa Mastercard sa Triangle. Kaya yung item ba naman discontinue yun. Kaya yan, nabalik ko na. So maghanap kami ulit kung meron makuha. Yan. Ito ng mga naka-clearance. Nespresso. Ano yung sa atin? Bertuo din yun. Oo, ganyan. No, iba yung sa akin. Ano yun? Basta iba, $89 yun. Naka-sale din ang nabili mo. Nabili ko lang. Points din ang binili ko doon. 50. Ako, microwave. Naka-sale. Ilan ba ang Canadian Tire dito sa Saskatoon? Ang alam ko isa lang. I don't know. Yeah. To keep your food warm. Ito? $100 lang. Meron nito dati sa Costco. Yeah, parang kila Judel. Ay, kila Judel meron yan. Dito kasi dapat magaling ka lang maghanap ng sale. Lagi dito may sale. Tapos mga points. So bali pala, yan, mga points. Yan. Ang Canadian Tire pala dito sa Saskatoon, dalawa. Isa sa Confed. Dito lang kami palagi napapadpad sa Preston. Yan. Hinap kami ng mga sale. Yan, wala tayong ganito. Bili tayo. Wala kaming lalagyan ng sabaw. Oh, yan. Sige. Yan. Isa lang, no? Isa lang. Ano pa? Ano pang kulang natin? I think ito lang. Mahal naman, $14. Pwede na yan. Mag-Value Village na lang tayo. Value Village na. Ay. What do you say kay Papa? How about kay Mama? Mama? Do you like that? Oh, so sabi mo kay Papa you like that. Ask Papa if Papa will buy. Gonna buy this? Maitag dakol? Okay. Magkano yan? $20. Oh, sige na, baby, lagay mo na dyan. Budol tayo ni Isabela. Si ano yan? Sisa nga yan? Encanto? Si Marbella. Yan. Encanto. Mura lang dapat yan.
Ito na Kano? lang. $4. 4 piece. Diba? Kakuha ng sale. 4 na. Hindi na masama. Ba't kaya ito naka-sale? Okay na yan para pag may visitors. Akala okay. Huwag siya magtingin-tingin talaga. Ito nga. 9.99. Tignan mo dahil, tignan mo anak mo. Tignan mo anak mo. Ano yan? Ganyan yung atin? Magkano? Samantalang nakuha ko yun sa points, $50. Wow! Ito. Kuha ka na ng kape. Maliit yan ata. Yung iba matapang. So, ito dati hindi ko maintindihan. Ito, malalaman mo kung gaano katapang ng kape base dito. Na-try ko na to noon, nagpalpitate ako. Remember, Dad? Grabe yun. Dito naman kami sa JYSK. Dito sa 8th Street. Ayan, titingin-tingin lang. Baka may makuwang computer table, ganun. Kasi nga sinauli namin yung isa sa Canadian Tire. Ano yan, lalagyan ng plants. Meron kami dito. Parang naka-sale lahat. Naka-yellow lahat eh, no? Eh, mainit na naman ang mata mo ah. Ang JYSK para siyang para siyang IKEA na maliit. Drop off pala nga to ng IKEA. Ayan. Yan o, Roadmar. Lagyan ng mga ano yan? Salamin. Magkano? No, 12. $12 na lang. Kasi si Isabel, mahilig siya. Saan mo lalagay? Sa sala. Or sa room ni Isabel para may ano siya. Pwede rin. Right? Marami rin mga pang-dekorasyon sa bahay dito, no? Napakarami. Tingnan nyo, lahat naka-yellow, markdown ata. Ayan. Cortina. Yan, cortina. Matutulog si Isabel? Hirap. Tulog. Ito, sabitan namin ng tabo. Tabo is life. Tabo is life sa Ang Canada. tabo nabibili lang sa Chinese store. Wala ba sa Dalarama? Wala na. Yan, sa mga Chinese grocery. MOA. Sa MOA. Market of Asia. Marami nakasale, no? Meron po na parang sa natin, bintana, yung mga sa bintana natin na curtains. Kaso lang ito mahaba. Ayan, ang lalagyan. Ayan. Para ka nasa heaven. Yeah. Muna Ito kasi, marami no? dito nagbibenta sa marketplace, $100. Ito, $2.49. Pag Ayan, mga cabinet yan, no? Pag gustong magtipid, sa marketplace kumakapit. Mga nakasale, eh. Diba? Yung mga naka-yellow tag. Ito nga, oh. Nagbebenta ka pa lang ng ganyan kanina. $40. Pang McDonald's. Alin? Para sa entrance natin kasi wala tayong lalagyan ng sushi. Tapos wala tayong hawakan man lang. Ayaw nga pala, no? Pero sa kanya, pag nalinis na lahat. $3.49. Kasi yung aming ganito, ibebenta namin. Yan, bibili ako ng bagong gaming chair.
So yun po ano at yun lang ating vlog ngayon at nakapunta kami ng Ashley. Ano po yun? Canadian Tire, JYSK, Walmart. Pero ngayon nandito kami sa iniwan ko Walmart. na kayo. Yan, dito na. Kasi si Isabel tulog na tulog. Pero I just wanna Ano, say, di ba sale yan, di ba? Yung billig yeah, na? yung map. Oh my God, adulting. I just wanna say, ang lamig ngayon. Like, ang lamig. Negative 18 ata eh. Walang snow, hindi mahangin, pero ang lamig. Ito na yung mga times na nasa Philippines tayo, February, March na malamig. Tapos sinasabi natin, ay tumutunaw na kasi yung snow. Spring na nga yan. Spring na dito sa Canada. So bago matapos ang vlog natin ngayon, shout out po kay Kuya Earl Leonardo. Si Kuya Yiyit yan. Kalugar namin siya sa Pilipinas. Nasa Alberta sila. And si Kuya Warren, kahapon ko lang din nalaman na nandito pala sa Saskatoon, lumipat nung January, yung kapatid niyang bunso. Yan, shout out po sa inyo kuya dyan at ingat palagi, no? And thank you dun sa mga bago naming subscriber and sa mga nagtatanong about sa yan, about sa apartment, about dun sa nabili namin. Yan. So baka gumawa na lang kami ng separate video. Anyway, nag-reply naman kami dyan sa mga sa mga comments nyo, no? Yung mga tinatanong nyo. Yan. So thank you po sa panonood at gabi na at ako ay may trabaho pa mamaya. Yan, uuwi na rin kami at pahinga na. Yan. So Thank you po for watching. See you ulit sa mga susunod nating vlog dito sa Saskatoon City. Yun.